guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, magpo-food trip tayo ng manggang hilaw. Ito yung pagkain ng mga probinsya. Kaya guys, samahan nyo kami kumain at magpakabusog. Pobreng, Bisaya. Let's start na kumain guys. First bite, thank you Lord. Napaka-juicy. Ang guys. Napakaanghang guys. Napakaanghang. Biglang pinapawisan ako. Anghang. Medyo maasim ng konti at medyo matamis din, kaya tamang tama na yung lasa. The best.
guys ng konting sili. At saka may konting sili. Pinapawisan ako guys. Banghang. Medyo maasim pa na konti. Tamang-tama lang na ipare sa maanghang na suka. Pinapawisan ako ng konti. Ito yung may buto. Palabas pa yung tatas niya guys. Maasim nga. Maraming salamat po sa panonood. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell